Nagising na si Francis. Tayo sa kids. Naghunghong ko kasi si Francis tulog pa. Natulog siya dito sa aming bed, guys. First time for how many nights. Sa aga kong nagising, nagluto lang ako ng egg para pamahaw nila. Good morning! Good morning! Tulog pa sila. Tulog pa si Francine. First time, guys, na natulog siya sa aming bed. First time for how many months and nights. So, kakagising lang din ng mga kids, guys. At ganito ako dito sa umaga. Nagluto lang ako ng itlog, guys. Ganito, guys. Oh, nilungag na ako ba? Ayan. May boiled egg ako. Breakfast nila. Pero usahay talaga. Minsan talaga nagko-conflicts lang to sila, guys. Pero sometimes ginagawan ko sila ng egg, boiled egg. Tapos gatas lang with cacao. Yung breakfast nila. Tapos magbabaon sila ng sandwich para sa kanilang snacks. And then, bread kasi dito lagi. Yung mga bata. Tapos ilan naman na Pinoy, nag-adjust din. Sa atin mo, mamahaw kita ng rice. Tapos ilan hindi naman kumakain ng rice sa umaga. Ayaw niya. So, nagbo-boiled ako ng egg. No? Dong, no? Dong? Ganyan ka din, dong? Ganyan ka din, dong? Aga gumising nito, oh. Hindi natulog uli. Pinadidik ng papa niya. Tapos hindi natulog uli. So, man yung bataan niyo, eh. Punta tayo yung papa niya. Nasa opisina niya. Punta tayo ka, papa. Papa, nagbibihis pa yung kids. Ayun sila doon, nagbibihis. Say good morning. Good morning. Early bird catches the worm. Yeah. Yes. What worm is it? We are so early. Ang kids andun sa living room. They are changing, guys. So hindi ko mapapakita sa inyo kasi nagbibihis. Nating prepare yung nila. Baon nila. Ang aga ko nagising ba, pero ang aga ko din natulog kagabi kasi masama yung pakiramdam ko, guys. Masama yung pakiramdam ko, kaya mag-ano tayo ng baon nila. Ito, Dusel Coaster. Yan yung binabaon Vanessa. Tapos, ito, sliced bread din sa atin. Toast. Yan, binabaon ni Ila. Tapos, kunin ko yung nila, pampalaman. Ito yun, guys, meat na ipapalaman ko sa kanila. Hirap man dong, oy, andito ka lang tanaw po siya, oh. Palaman na meat. Pero mayroon pa ako na pala. Baka magkasya to para sa kanila. Tapos nalagyan mo ng butter. Lagyan ko siya ng lagay ko sa fridge. Lagyan ko siya ng salad. Gawa tayo yan. Tapos cheese. Cheese lang ka, Vanessa lang. Kasi hindi kumakain sa ilan ng ganyan na cheese. Uy! You burped big! Excuse me! Say excuse me! Ilagay ko muna to sa crib para gawan ko yun. Yung baon nila. Ang aga natin ngayon talaga. Nakaka-proud. Good morning. Nasaan si Vanessa? Good morning. Vanessa is not done. Nagbihis, guys. Naghinuktok pa doon, guys. Tali ito ating buhok. Hindi pa natapos dun. Who? Francis? How do you know? Oh, I don't know. He made kaka. Okay, you're so lucky. Francis made kaka, guys. Nagpupo si Francis. Gawa na tayo ng Okay, lagay parang kita yung baong nila kung paano gawin. Dito kayo Nakapait yung kay nabuhing gamay yung kusina Wait. Hindi ko kayo ma-plaster kung saan. So gagawin ko na lang siya. Tapos pakita ko sa inyo kung matapos na. So gawin natin first. Naghilamos mong luha? I did, but I don't know him. Did you?
What? Wash your face. Then make cream. Let me know. I'm doing that after I brush teeth. Go. Well, you wash your face and then you put cream. Okay. Morning show dere. Kita nyo guys, nilagyan ko lang siya ng kanyan. Kang ilaw, wala nang dagang arte ito kang ilaw, walang butter at saka ano. Kasi ayaw niya. Ano ako sa aking ano, ng anak ni Frank kasi. Ano ba guys, kailangan mong i-remind lagi. Hindi kasi siya pa ano. Asan kakao? Nasa shelf. Buhat sila breakfast nila na. Init-init inyong kakao day. Tapos lagyan natin to ng salad. Kailangan ko siyang i-remind na dapat gawin yan kasi hindi siya nag-ano guys, hindi niya nilalagay sa ano ba, sa mind niya yung tinuturo ko. Sinasabi ko kasi lagi na kasi dito hindi naliligo ng umaga sa Pilipinas. Umaga tayo naliligo. Dito naman guys, hindi sila naliligo ng umaga. Sa gabi kami naliligo dito. Sa gabi naliligo yung mga bata dito. Kasi pag umaga, ang lamig daw. Wala sa Pilipinas. Wala. Loko dahil ang Pilipinas. Malamig kasi pag umaga. Tapos ayan ang Kaela. Nilagyan ko ng meat at saka salad. Tapos sarap natin sa aluminum foil. Tadang! Ito na yung sa kanya. Tapos lagay natin sa ano, sa rose condor kasi baka magising si Fancy. Ito na sa kanya, nilalagay ko dito sa lunch bag. Snack na to nila guys. Kasi umuwi sila dito 1 PM. Tsaka pa sila magla-lunch. Tapos, ano, magkakat tayo ng gurke, cucumber. Ito guys. Minsan, kung ano yung available fruits namin dyan, yan yung binabaon nila. Pero mostly talaga, itong cucumber ang binabaon nila. Tapos, in-slice ko lang ng ganito guys. Tapos, paborito din to ni Francine eh. Ayan. Ayan. Tapos, ito na yung cucumber ni Ella. Ayan lang. Tapos, lagyan natin. Ang baon natin sa Pilipinas, iba, diba? Tapos, water lang sila dito, guys. Minsan ko lang din sila binibigyan ng juice kasi hindi healthy, guys, pag juice lagi. So, ito na yung Kaela. So, gawin natin yung kambanasa na baon. Ang kambanasa naman, ito, Dulce Toaster, one of this bread. Sexy naman ni Franco. So. You're so sexy. Wait. Yeah. Because obviously my head is cut off. Yeah, that's why I'm adjusting this. It's so hard to have a tall husband. Ay, okay, piskot. And a short wife. So, this next. So, sa Philippines, diba, ang ating mga baong dito in Philippines, we have different food for school, baby. All just, you don't need to, sometimes you don't need to make because you have to buy only fita. Naalala ko noon ay my baon in school is sometimes, remember the Skyflakes biscuit? Yeah. It's like that. But sometimes, Ribisco, yan yung baon ko sa noon. Kung may ano-ano ka, No variety. may kaya ka, we have variety, oy. Wala daw variety, guys. We have variety, oy. Because means, sometimes we have a Ribisco, Skyflakes, ano pa ba mga bisit? Hansel, number 1 yun na, baon ako sa una. May quick cake, yung mga fudgy bar, tapos pag may bagong padala, Chucky, na chocolate drink, that's it. You don't need to make sandwich. Then we have a baon, we have a lunch for in the noon, because we have all day in school, na.
Then we have rice, sometimes chicken, longganisa, hot dog with it. If you are rich, you can afford those, but on us, always fish. In my family, we only get tocino, longganisa. That is really yummy na for us. When you are a kid, that's already yummy for your lunch. But most of the time, since we are not rich, my mom will fry a fish. Yung mga galunggong, ayun niya, Gigi. Probably more healthy. It's more healthy, but we are kids, you know. We like also. That's why we like. That's why when you have longganisa or this chorizo, it's really yummy na, oy. Ayan, lagyan na naman natin ng salad. Kaya always akong may salad talaga dito sa bahay kasi lettuce ba. Paborito ko to siya, guys. Tapos kinakain ko lang to din siya pag just alone, wala nang daghang ariat-ariat na ano yan, na mga sauce or ay mga salad. So ito na yung habanesa. Ay, I forgot. Nalimutan na ako ang cheese. Lagyan natin ng cheese. Nalimutan ko maglagay ng cheese sa kanya. Tapos lagyan na naman natin ang 16 francs. So I will cover you. The Oreo. Why do you cover me? It's like shorts. Yeah, it's a boxer shorts, but it's so sexy. I get jealous because me, I'm not. Sexy legs. Quiet ako, makamata si Francine. Hindi na ako pinapagising ng aga, guys, kasi full day na siya sa kindergarten. Hindi na siya nakakapag-nap. Kasi I don't know if pinapanap nila doon, pero I think Francine will not nap. Then, hindi yan nagnanap pag hindi binibigyan ng bebe. Andito kasi yung kindergarten nila, mas pag ganyang edad, hindi na nila binibigyan ng milk, guys. Kaya ano, as much as possible, dapat ano na siya magising. Yung bibihisan ko na lang ba, tapos papakainin ng breakfast. So, ayan na. Natapos na yun, guys. Ito na yung cucumber nila. Tereng, for Ella, and for Vanessa. Yes. So, pagkatapos nito, guys, since maaga ako nagising, and kung hindi pa, alam ni Ila, magkakape daw ako. And hindi pa nagising si Francine, mag-ano ako, magko-coffee. Okay, tapos pagising ni Francine, siguro kakain muna ng cornflakes. Or magluluto siguro ako ng egg. Tapos yung breakfast na. Kasi hindi siya kumakain ng boiled egg, guys. Boiled egg kasi yung niluluto ko. So, kasi pinaka-easy siya gawin. So, tip na natin. Linis tayo. Back natin yung ano. Tapos, luto tayo ng breakfast ni Francine. Lutuan ko siya ng omelette, guys. Lagyan ko ng cheese. Lagyan ko ng cheese at saka... Uy, may broccoli, may cauliflower pala kami. Pag tumitingin ako sa fridge, may last cheese akong natira. I-mix ko sa egg ni Francine. Anong oras na ba? 7:21. So, gawa tayo ng breakfast ni Francine, guys. Yan na yung breakfast ni Francine. So, now, my turn. Magko-coffee ako. Are you going now? It's 31 now. Palisin na natin to. Okay. Where's Ella? Brushing my teeth over. Did you brush your teeth already? Okay. Just now. Okay. Your mask. 7:31 na, guys. So, hindi na pa ako makapag coffee pa. Kaya naman pa manday. Hindi kagabi kasi, guys, pagkatapos kong kumain, natulog ako kaagad kasi hindi talaga maganda yung pakiramdam ko. And then, uminom ako ng paracetamol. Ngayon, this morning, parang very alert ako. So, madami-dami tayong gagawin. So, water tayo ng plants muna, be. Kasi, morning is the best time to water the plants.
So guys, nakaalis na yung mga kids. Nawang na ko. Wala pa ko pangilamos. Ritso ko sa kusina. May ritso ko dito sa kusina. So, natapos na natin yung kids. Umalis na sila. Maglalakad lang yun sila guys. Kasi malapit lang school dito. And then, minsan nagbabicycle. Pero this time, lang sila. Maglalakad. And then, yung batos naman yung ati Manong ako. Natapos ko na din yung mga plants. Pati yung sa living room. This time, yung battles naman ni Francis, yung ate mani natin. Good morning! I made you breakfast. You had a good sleep? You slept with Mama and Papa last night. What? Mother is not red. Your what? Feet? No. What? What then? Yeah. Tawagan natin si ano guys, si Sien. It's Sienna channel. Para mag-video call sila ni Francine. Matagal-tagal na hindi sila nagka-video call guys. So tawagan natin sila. And sabihin natin ng good morning. Come on Francine. Who's that? You gonna say hi? Hello. Hi. Hello. Hello. Oh, nag-iisang friend ni Francine sa ano. Pupunta to na. Saba kayo ako. Pupunta to ng kindergarten eh. Hatid sa papa niya. Hi, Love Sophia. Love Sophia. Hello. Say hi to Sophia. Hi to Sophia. Still remember her? Yeah, hi. Oh, grabe. Ang laki mo na, Sophia. You're big girl na. Say hi to Sophia. Say hi. Oh, si Francine din, nagbe-breakfast. Tago man akong dalaga, oy. Nanalaw. Oh, nakalimot na. What are you doing, Francine? Can I get a kus? Can I get kus-kus, Mama, be? Di man mo kus-kus, oy. And she's there. Nasa huluwi sa bathroom. Papa is in the toilet. Papa is finished. Uy, suong naman ka siya. Suong naman ni isa, oy. Katapos lang namin mag-video chat ni si Sien. Ang bait niya ni si Sien, guys. Very kuan talaga. Very ano ba, na mafe-feel mo talagang ang pagkabisaya ni mo ba? You have to go with Papa. Oh, nasa kindergarten na si Francine, guys. Natin ko sa baba kasi gusto niya akong samahin doon. Ayaw niya talaga pumunta doon ba. Pero na ano, mag-a-adjust din yan siya. Pag nasa, hinahingal ako sa hagdanan. Ay, pag nasa kindergarten yan siya, hindi naman tumatawag sa amin ang caregiver, so that means she's okay dito. So, ayun lang Hoy, hiningal ako, exercise na din to. So, pagkatapos nito, guys, mag-ano na lang ako, maglilinis ng bahay. So, that's all ang ating video. I-end ko na siya, guys, kasi mahaba na talaga siya para hindi ako mahirapan din mag-edit. So, that's all for our video today. Thank you all for watching, and I hope to see you again on the next video. Bye-bye, and have a good day, everybody, and good morning, sunshine here. And God bless us all.